There's a witch above. Hey! Ah! Ano yan? Alambre? Shoota ka? Hindi ako kaya niyan. Oh, may mga boys. So, sino yung mga nandyan? Hi! Ay! Ang ganda naman ng bungad na yan. Oh! Hi! Sila na ba yung mga bagong mong ano? Oh, may pasi... Ano na? What's that? A kare-kare? Gulay. Oh. O, nantiil. O, So, ano kami? Hi. nag-lunch? Can I take a seat? Hindi, diyan ka lang. Ayan, so, kamusta ka? Hoy, grabe naman, kabastos, basag. Ha? Balido agad. Kamusta? Wow, almost, ano na? Okay naman. We are ready to go to Suba now. Picnic kami. Tapos magsusuba po So, sa ilog. We're going to Suba now. So more like 80%, ay hindi naman. Lawak ang CR mo, no? Maumihilig siya sa CR malaki. Ayoko Kasi, na masikip na CR. kasi doon niya rin ilalagay yung washing. No. No. Ah, okay. Ayoko Yung, masikip na CR. Ano na siya? CR. Magandang CR. so pwede ka humiga? Yes. Okay. Ang taray. Sabi yun, anong position ang gagawin niyo? Yes. Oy, ako doon ako ha. Sinabi ko na sa'yo yung pesto ko. iPhone na siya, ma'am. Nagbigay ako sa'yo ng 5 pako. Lima pa ako. I love it. Dito ako yan. Ha? Natutulog ka dito. Hindi pa? Sa 28. Sa 28 ako lang. Ay, unang... Oo, 28. Oh, I thought you're going to Manila. Diba? March na. Because mama and papa is here. March. Ah, okay. Eh, sige, magkita na lang tayo din. Kasi uwi ako eh. Yes. Oh. Yeah. Magpipiknik na kami. Tara na, picnic na tayo. Are you going to have a picnic? Let's go. Well, Sunday na pala. Oh, tari na siya. Pakita ko ng CR mo ha, ang ganda. Ah, ganito talaga siya information. Oh, tapusin pa yan bukas, Lunes. Kasi off sila. Oh, tapusin na yan. Ito na yung CR, ang laki. Wala kayong CR. Yeah. Sliding door. Help me. Bukang. Ang ganda, oh, I love it. Ang laki na niya. So you have your beddings. Ito na yung pinaka-room. Yeah. Ito na yung pinaka-bedroom mo. Yes. Saan yung kama ko dito? Ang laki mo, ma. Nagbigay ako ng unan, di ba? 2. Totoo ba? So, Yun na lang, lilipat ako ng 28. sa 28 na ang bongga. Magpapakisa rin ka pa? For the kisame. Sa kanan na 28, 20, 25, 26, 27, 28. Okay. Ah! Ang taray. May pa-wifi. Baka pwedeng makakonect. Nagtatayo ka ba? Ay. May gumagalaw. Tanod yan, tanod. Sino to? Asit na. Sino to? Hi. Patingin, pasilip lang ba? Pasilip lang na, pahay lang naman. Ay, narinig ko na yung boses. Ano nga? Hi. Ay. At may lamok din dito. Hi. Uy, laki ng boses. Uy, ang laki ng paa. Ang dumi ng kuko din ha. Parehas kami. Anong name mo? Jubert. Ayan. Ito, Robert. Ah, maganda yan. So, Mia, meron ka na palang school dito? Hi. Teacher nyo. Hi. BS is go for the anak. Ito na yung pinaka-dingding niya. Instead Kwarto. I mean yung dingding. Instead na plywood. Ganyan na lang. I don't like plywood. Yeah. Actually, mas okay din siya. At least naka-ano rin siya design. O, diba? Taray! Open na open pa siya, oh. We have something for you. It's a pasalubong Thank you so much. from the farm. Ay, yeah, it's a tilapia. Thank you so much. Kasi tagan lang mga tilapia ngayon. Boys, may tilapia tayo later. So meron kang kung mag-iho-iho kayo. Oh, thank you so much from the tilapia farm. Hinaguan, malaki na Brenda yan. Oh. Ayan ha, nahatira na rin natin siya. At hindi lang siya kasi meron din si Ate Nina at saka si Ami. Oo.
Andiyan sila. So, pohon. Anya, you can cook the tomorrow for your tauhan. So, hindi ka problema. Thank you so much, tilapia. Yan. Thank you. For their, From for their Hinaguan lunch. Farm. Okay. Yan. Okay. Ah, I'm ano gonna na? see you. You- I'm gonna see you all. After, Pag natapos na, magtambay-tambay na lang kayo. Mag-jogging tayo dito, Ana. yeah, kasi, one of the reason why talaga na, It's kasi a- ikaw na nga, it's a kaya con- hindi ka It's a nagpupunta. construction site. Yeah. So, hindi na ako nag-i-invite kasi isa construction site. Anong aan mo sa construction, ana-ana, di ba? People are working, nag-work ang mga ano. Matapos ko to, you go come here. It's no problem. So, ana, dito mag-bonding, ana. Pero karon na construction, may malaglag, may ana. So, delicate Unsafe pa. Unsafe pa. Ako lang nag-aano din sa Sinonon kasi assistant ko may Sinonon. So, after that, okay, you can come over here. Let's go tambay-tambay there, okay? Hindi pa naman tapos. Oo, kasi some of the people are saying na hindi ka nang rin daw nagpupunta ng farm and all. Look, No, I'm very busy with para matapos ito. After nito, hindi rin nagpupunta yung mga tao dito kasi it's a construction site. Sino pupunta sa construction site? Let's be clear about it. So, unsafe. May pwedeng mahulog, may ana, di ba? and some of them pa nga sinasabi na baka ma-landslide, etc. Ay, mga lasa beso. Ha? Ayaw magbat. So, I will see you later. Pag natapos na ang bahay, we'll see and chill. Si Hana sa labas lang, nag-vlog yung last time, nag-live. nag-video. Okay lang yan. Wala problema. Ano lang siya dumaan, pero hindi siya umakyat kasi construction site nga. So, construction site Yeah. is also unsafe. Ako lang po talaga yung matigas ang ulo Oh, at matigas malakas ang ang ulo. loob. So, thank you so much. Salamat, Mia. O, ayan na ha. Everything is clear. I'll see you later. At napadalahan na rin natin siya. Baka mamaya isipin nyo, bakit si Mia hindi binibigyan o wala ha. O, ayan. So, puntahan na natin si Nina and Ami. Thank you. Thank you.